Ada mo nimo? Ipusa. Ulira pug kaoy.
Pwede nga. Woohoo! Hatake. Straight. Haman. Kenapa daw nasional ba na ang nadia? Municipality of Carmel. Ang banggaitan nga vulcanizer sa Mantata, Agusan del Norte, Gilbert Hamero. Yan. Dito lang yan malapit sa Kimbiri Beach Resort ang kanyang shop. May mga for sale din dito ng mga tik-tik. Ayan o, manok panabong, 5K ang isa. Ayan doon. Ayan. Dali ana dia kayo magwasing ta. Ay, yaw mo dito, laylay ito. Orang menggunakan. Ano to si Iban?